Aku nga para kuma trabaho ko pirmi laha uma permi ko na ginhuna-huna ang pagtanong han akong uma waray iba nga makabuhi sangli kablas permihin sa labi nag-aantos na lapermi magkaano man kita kay mga pobre ay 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 pastilan ay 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 pastilan sano daw la mahuhuman ang kakurian ay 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 pastilan sano daw la matutuman ang hingyap hangatanan nga kauswagan. Usa ako nga para kuma trabaho ko pirmi laha uma permi ko lang ginhuna-huna ang pagtanong han akong uma waray iba nga makabuhi sangli kablas permihin sa labi nag-aantos na lapermi mag-aano man kita kay mga pobre ay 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 pastilan ay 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 pastilan sano daw la mahuhuman ang kakurian ay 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 pastilan sano daw la matutuman ang hingyap hangatanan nga kauswagan. Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Binasa ng mama kaya basa ang sabi ng iba masarap ang tahong ang sabi ko naman konforme sa tahong may tahong-tahongan may tunay na tahong ang gusto kong tahong sa yabong. Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Bakit basa binasa ng mama? Binasa ng mama kaya basa ang sabi ng iba masarap ang mani. Ang sabi ko na
konforme sa mani. May mani-manihan, may tunay na mani. Ang gusto kong mani, may butas sa gitna. Yan. Bakit basa? Inasa ng mama. Bakit basa? Inasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Binasa ng mama. Kaya basa. Ang sabi ng iba, masarap ang bunay. Ang sabi ko naman, konforme sa bunay. May bunay, bunayan, may tunay na bunay. Ang gusto kong bunay, ang bumibitay. Basa, binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Bakit basa? Binasa ng mama. Binasa ng mama. Kaya basa. Inin pagkatitiro, di ka manhan magsarangkay. Problema magpinaambitay. Kunya na may problema, was may kalipay. Amo ini ang tao, samtang may kinabuhi pa. Magpinuligay, magtinabangay kita. Problema nga mabukat, kung pakurusahan, magaan hiya. Magpinuligay, magtinabangay kita. Amuin ang solusyon, kita nga kablasanon. Inin pagkaurusan, kaupayanan resulta, ipaambitan ang problema para matabangan ka. Ayaw pagdibdiba, yan ayaw pagpadara, pakiktitiro, yan pakikurusa. Magpinuligay, magtinabangay kita. Problema nga mabukat, kung pakurusahan, magaan hiya. Magpinuligay, magtinabangay kita. Amuin ang solusyon, kita nga kablasano. Magpinuligay, magtinabangay kita. Problema nga mabukat, kung pakurusahan, magaan hiya. Magpinuligay, magtinabangay
magtinabangay kita, amuin in solusyon, kita nga kablasanon. Cha-cha. Pinili ko ikaw nga urugangon, kay matarutambo ani mo poson. Mga susuni mo mangoyong-oyong, ngandi rimang gudlap ni son. Pinili ko ikaw nga aranayon, kay madarudak mol ani mo poson. Mga susuni mo mangoyong-oyong, ngandi rimang gudlap ni son. Antugon ko haim pinalangga, ayaw pagpalapti at tunbut nga. Kaya no, kung pa pananglitman, may da umungara, pagpatilap, tilapi man gadla. Woy! Tutulong nga mga bitoon, duhaan na biyaw usaan na tuntun. Ang tinutungtunan, lubuan ilarum, lubuan ilarum nga nakiiritom. Ang kaninday manok nga mama Montilla, ang kanintoy manok nga mama Tintiks pa. Kung pagbubulangon, anduha nga manok, perdian kan intoy kay waray tutok-tok. Woy! Idaan problema angkin ka rin yun na, perdian kan inday kay hindi nukduk na. Idaan sistema angkin ka rin yun na, perdian kan intoy kay nagsisino ka. Diba? Pinili ko ikaw nga urugangon, kay matarutambo ani mo poson. Mga susuni mo mangoyong-oyong, ngandi rimang gudlap ni son.